Ay, tingnan mo, ang ganda oh. Ang gaan. Napakagaan. Pakita mo yung different ng turbine sa sipon. Hindi, yun na ngayon. Ito po yung Philippine made. Batangas made. Matatagpuan ito sa Barangay Sinlong. Nako, lalayo pa ka kayo. Pumunta po kayo ng Shopee, Lazada, China. Ito, narito na. Subscribe, like, share. Pupuntahan natin ngayon yung gawa ng LC. Nagpagawa ako doon ng dalawa. Sana makita natin siyang nandun. Maulan ngayon dito. Magandang umaga ho. Saan ho yung may nagagawa ng LC ng bangka? May nagagawa ho ng LC, saan ho yun? Sino? Nagagawa ho ng LC? Ha? Saan ho yun? Yeah, salamat ha. Nasaan kaya? Hindi, sa birth certificate ko. Saan kaya yung gawa ng LC? O tayo, saan yung gawa ng LC ng bangkang maliit? Dini sa bakod na are. Ah, sige, salamat. Yung natin kaya ho yung nagagawa ng LC ng bangka. Ayun. Kari pala. Ayun, papagupit. Oh, kari pala. Papapugi. Wala ka dyan, ay, kukuhanin na. Kami magtitesting din na Kuya Art mamaya. Alas 9. Ano nga, tumila. Iyayarin, pagka ako naman yayarin yung isa ho. Hmm. Yung pang malaki ninyo. Ah, Yung tawag dito, 35 mm. 35 na. Ipaltos yung isa ho. Yan, nari po ang aking in-order. Oh. Pang-restaro yan. Pang restart ko rin. Razor to. Oh. Dulo do. Dadong mga Yan. Tingnan gawin ninyo rin. Ay, parang binili sa sa Lazada. Oh. baka magpakita ko yung maliliit. Testing pala kayo ng linggo. Ito Oh. mo rin dito. Ay, akala ko hindi pa yari. Ayan ho, ang gawa niya. Oh, kita ka Inulit ninyo. ko na yun sa... Yung ikalat. Ah. Ibuo mo kuya. Sunod mo. Ayun ho, ang naggagawa. Ayaw, nagpapagupit. Papapogi. Ari ang kanyang kapatid. Ayan.
Siya ang gumana rin, siya mismo. Siya ang nagawa niya, ako lang muna tabas. Ah, kung ba siya nagpa-final. Oo. Yun no. Anong size na rin? Porte. 40. Oh, hindi lang 40 mm rin. Pwede sa dinator. Ay, wala Hindi ka pala 50 ata lang. Wow, baka nasa singkilo. Tingnan nyo ang gawa niya, oh. Kagaganda. Oh, yan. Hindi ko nakita ang 3 blades ko, nakikita niya. Yan, yan. Pasukan nga ho na rin. Yan. Spot niya yan. Dito. Oh, Dito po pala rin. Pang nitro nga yan, dinator. Hindi ka salina. pagka nagawa ng isang ganito, gaano katagal nyo ginagawa? Ano ho, mga 2 oras. 2 oras lang? Hanggang pagka yung yung mismo bubuling ko, yung limpiado ko na, yung sa ginride na grinder ko na. Yung ginagrinder ko muna. Kumbaga final na. Ay, yung ano, yung simula sa umpisa. Isang araw. Ah, yun po. Isang araw po niyang ginagawa daw ang isang LC. Kung kayo po ay order, kontakin niyo po siya sa ano sa rin yung ano, messenger account. Yung Noel. Si Noel. Pagka order po sa inyo, kayo pong shipping po Yung meat. sa kanila. Pagka meet up, mas maganda, no? Yun. Yung, Yung din yung napapasubukan ko muna. tapos wait, ano ba, arin titestingin ko mamaya, arin binili ko, para malaman. Pang resistor na yan. Sa po, Staro yan, hindi yan pwede sa ano. Racer Star are. Oo, yung sabihan niya, parehas yan. Parehong Racer Star. Alin din yung mas matulin? Hindi ko maano sa inyo, yung testing nyo. Sige, testingin natin pareho. Magkaiba ang pero niya. Lagyan natin ng ilaw. Yung ano, yung before and after. Yan, oo nga, tama. Yung before and after. Ang itsura na yung masama pa. Oo nga. Tama. Para may vlog nyo din. Ay, di mo wala. Medyo ating ini-interview yung gumawa. Ayan. Yan. Yan. Ari po ang umpisa. Yan. Stainless na kinat. Ano, alloy. Buo. Alloy ito? Aircraft aluminum. Aircraft aluminum. Abay, matibay pala ito. Ito, ginagamit sa aeroplano. Yan, tapos maghuhulma siya ng ganito. Paano po tinatabas to? Paano po yung grinder? Grinder. Lagari sa bakal. Tapos grinder. Para mahubog na mismong ilis ko. Tsaka ko po siya kikikilin. Kotsago. Tapos Tapos, kikikil. wow. Ano yun? Tapos, ito na po yung final. Yan. Ay, tingnan mo, ang ganda oh. Ang gaan. Napakagaan. Pakita mo yung before and after ko yung sisipon. Hindi, yun na ngayon. Ito po yung Philippine made. Batangas made. Matatagpuan ito sa Barangay Sinlong. Nako, lalayo pa ka kayo. Pumunta po kayo ng Shopee, Lazada, China. Ito, narito na. Wala pa kayong shipping. Oh, puntahan nyo lang dito sa kanilang bahay. Sa tinatawag na Balmes. Sa Balmes oh. Yun. Ayun o, kanyang bangka oh. Dami oh. Yun. Yun yung tatay doon tayo para makita. Ito yan, upusin mo lahat. Ayun o, kita nyo ang kanyang bangka. Nasa kisame. Akala nyo, walang nakalagay. Oh, dami. Ay, tingnan nyo, aray ka nakahaba. Anong minamakan nyo din eh? Racer Star! Aba, tingnan nyo. Mga kaibigan, Racer Star po nilalagay din eh, kalaki-laki. Oh, Lakay, manaw yan. aray ganar kahaba, dulo sa dulo. Ang diyan lang natin, yung pang resistor mismo. Mga ilang inches? Mga 45, ganyan. 48. 48? Ah, 45 lang, may kilo yan eh. Kasing haba rin ang akin. Ako yung nagpagawa kay Kulya. Testing niyo yung tinesting ninyo, anong nag-vlog kaya? Oo, yung kulay dilaw. Ayun, dilaw. Ay, di pa tapos. Ang pintura ko tabutag pa. Dahil, idinali ko na ng basa-basa pa. Tinisting nyo yung ako daw, bigyan mo rin kayo maka ng rackets. Tingnan nyo kay Tulli yung ano ko, yung 3 bigs. Meron akong 3 bigs doon. Ginawa ko, hindi sa ninyo Yun po. doon. Kagaan. Kagaan gumana rin. Yung kapatid yan, sa bangka. Sa bangka. Ayos, magka-partner kayo. Ako lang ang isa na nag-ano ng... Nagpa-order ka ng ganta. Gawa din, subukan na na. O yan o. Kagaan. Mas malapad. Ano muli ko yung, ano, pagdatos natin muli. Ang galing. Tapos,
Parang pundasyon, gawa mo din. Oo. Ang bang galing. Para sa tunay. Ang galing. Sit up ng Ang galing mo. Masarap pa Ay, Oo. ang laki. Oh. Kaya ng racing star to. Oo, kaya extra yan. Ang mga ilan ang takbo, ilang Hindi ko namin nalagyan kilometers pero matulin. Oo, matulin dahil. Tapos, ang inyong LC, ito, Oo, right? anong size? Ito na ginagamit namin. 32. 35. Kailangan. Nakakala 35. Ay, yung akin yun ay 30 na. 30. Ah, 30 pare-pares ko na 30 yan. 30 mm. Ano lang ko yung paggawa ng 35. Pare nga ikinaya ng Restar, medyo maganit Ayan, na. yun, pang kanyang pang drag race. Ang dami pala, oh. Sa sunod-sunod ko, parang yung picture ang Sige, sige. balik pa na. Punta po kayo dito sa Barangay Simlong. Dito matatagpuan yung magaling gumawa ng LC. Yan po, mga kamag-anak ko pala ito. Kala niyo pala hindi. Ano? Ayan, inihilera na po niya. Oh, tingnan niyo, oh. Ang ganda. Oh, ayan. Tingnan naman, may panukat siya, oh. Ayan. Oh, ang dami. May mili-mili kayo. Ba't ibang style yan? Order ng Tagalip, ha? Oo, si... Ngayon, Pangalan nito? kita ninyo, may Tagalip pang na-order. Leonardo. Sinong malayo ang inyong napa-order na? Yung taga-malayo? Pero malayo. Oo, tsaka yung... Lipa pa lang, lipa. Ay, yung San Nicolas, San Nicolas, Yung Lemery, Maroy. Lemery, yung mga Roy, San Nicolas. Mabini, Bawan, wala pa, Bawan. Mario. Mario, San Nicolas. Yun, San Nicolas. O, kita nyo, may na-order na sa kanya. Dinadayo pa ang simula. Tsaka lubo. Yun, oh, may lubo pa. Mas lubo sa lubo marami. Liit. Pagtsaga mo ah. Ay, hindi ko kaya yung tsaga nyo kayo kaliit. Hindi, tsaga nga lang talaga. Pag Grabe. talagang mainit, pag mainitin ulo ninyo, hindi Pag nyo mainitin. Nakaw, hindi kayo makagawa. Tingnan nyo, talaga pag may skills, oh. Yan na. Grabe, oh. Ang dami. Mas mahinang ikot na kayo sa Racer Star. Pero, oo nga. Tapos restaro ginamit ninyo. Oh, meron din akong Racer Star. Ano kasi ano nun? Dalawa nga ang bangka, pinagawa ko kay Kuya pareho. Mm. Hindi malalaman ko kung alin mas mabilis. Mm. Ano kung daitin natin, Kuya? Yung? Galong ho. Galong ko! Salingan. Oh, napasama na sa vlog yun. Galong ko, ano yung gagawin? Magagawa ho Para ng man ang pamain simil dito. tail. Anong tawag diyan? Para pala. Talay. Ay, Kristen. Simil Hindi yata sinusuot ng mga artista. Yun o. Ara, simil ang tail. Yung long tail. Semi-long tail. Yan ang long tail. Ah, Thailand type. Thailand type. Pareho, ardohon Thailand type. Ang gaan. Akala ko naman ay aluminum lang yun. Hindi Pala ko, matigas mo yan. Pala Hindi nga ho. alloy pala ito. Hindi nga ako kainin agad ng grinder yan. Pag yung mahinahin na ano. Wala, takbo ng puti. Sinakit ang ganyan. Yes, tapat niya. Pero daw yung kanyang puti. Yung sting. Gamit ang kanyang ilis yung ginawa. Ah, kita ka rin niya, katuling. Racer Star lang ang gamit. Ah. Yun oh. Ayan, nariyan na sila. Kahit na ulan. Dale.
Ganyan po kasaya ang RC boating. Maging cruset niyan. Isang 55. Anong style lilis yan? Anong style lilis yan? Samaran. Pasipagan. Ayun nyo. Laki mo nga din sa malapit-lapit. Aking kukuhanan. Baka mabibinta ang ating vlog. Ayan. Pababayin mo ko yun nyo. Pababayin. Yun na nga po. Dumadaan na sa kuya nyo. Yo. Kita kayo niya ang apaling tulay. Yun. Sa sobrang tulay, tumob na.